Minsan sa isang araw, halos every hour ako nakakatanggap ng ganito. Yung mga potential fraud na mga tawag, yung mga scammers, yung mga scam calls, tapos pati yung mga spam text na na-auto-block siya. Kaya buti na lang, meron yung Samsung call. Ayan guys, so, oh. so dito sa video. Kaya sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba i-enable or i-on ang caller ID tsaka spam block. Ayan. Kaya madali lang siya para maiwasan natin yung mga scam calls, yung mga pang i-scam na mga hindi natin kilala dahil sa ngayon, ligtas ang may alam at mahirap ng mabiktima. Alam nyo, merong isang artista na na-scam dahil sa mga tumatawag na budol. So, si Skyla Estrada ang isa sa mga nabiktima ng na mga tumatawag na scammer. So, ito yung mga unknown numbers no, na tumatawag na nagpapanggap na bangko tapos yun pala, kukunin yung OTP mo, yung mga ganon. So, I'm not sure kung ano yung eksaktong nangyari kay Kayla Estrada, pero ang pinaka message niya sa atin ay be always vigilant. And dito nga sa video na ito, makakatulong talaga itong mga anti-spam call and text na app na ituturo ko kung paano i-on. Pero bago ang lahat, ito po ang aking Instagram account. You can uh, add me if you want, lalo na kapag gusto mo yung mga stories natin. So, dito sa picture na to, makikita nyo yung potential fraud. So, may arrow dyan. Um, binablock agad ng call na yan kasi hindi mo alam kung sino yung tumatawag sa'yo. Tapos, dito sa may mga oras na to, makikita nyo 9.17, tapos 9.56, tapos um, kinabukasan, 10 a.m., tumatawag na naman sila. So, hindi mo alam kung sino itong mga tumatawag na to, no Iba-ibang number. Tapos meron ding suspected spam. So, ayan guys. Uh, parang alternate silang tumatawag sa akin. Uh, minsan sa isang araw nakaka 10 calls sila, pero meron din naman isang araw walang tumatawag. Pero depende 'yan sa araw kung ikaw yung parang nabunot nila na <laughs> bibiktimahin, hindi kanila titigilan sa pagtawag. Kaya para sa akin malaking tulong itong smart call para maiwasan ng scam. How to activate anti-spam calls and anti-spam text. Tapos, i-block pa yung mga spam na numbers. So, dito, punta lang kayo sa um, ito, yung call button. Kapag gumagamit kayo ng Android sa, or such as Samsung. Ayan. Tapos, dito, makikita mo, o oh, di ba ang daming potential fraud, no? And then, punta lang kayo dito sa may uh, upper right na button and then i-click nyo yan and then punta kayo dito sa may settings so i-click nyo yung settings and ayan so dito makikita mo color ID and spam protection so um, turn off mo or turn on so kunwari na i-turn off natin ganyan so nakita mo naka off so ito turn on natin ganyan so naka turn on na yung color ID and spam protection tapos i-click natin to so ano mangyayari Ayan. Dito, um, pwedeng i-off mo, then i-on mo siya. Ganyan lang. I-on, switch on. Tapos, block spam and sp scam calls. So, meron din dito yung switch. Um, kung naka-off siya, ayan, ganyan siya. Pero kapag naka-on, ganyan. And then, meron kang dalawang choices. Block all spam and scam calls. Or, only block high-risk scam calls. Um for me okay na ako dito kasi talagang nadidetect niya yung hindi mo talaga alam hindi mo talaga kilala na number. Pero yun yun naman mga riders kapag nagpapadeliver yung or may delivery ka Um hindi so far hindi naman niya naboblock. Pero yung alam niya talaga na suspicious na call na yung nagpapanggap na bangko, yung mga ganon na kunwari daw i-change mo yung ATP, <laughs> talagang binablock nito. Kaya sa akin okay na to. Ayan. So kapag feeling mo all set na, then pwede mo na siyang i-close. So i-close mo na siya, bumalik ka na lang sa settings and ganyan na siya. O di ba? So naka-activate na yung anti-spam calls and anti-scam na text. Mm. I-check naman natin dito sa message, no, yung mga spam text. Ayan, yung spam text. I-click natin yan. So, may makikita kayo dito, parang wala, no, kasi na-block na siya. So, kung pupunta tayo sa profile, ayan, so, syempre naka-blurred, no. Um, punta lang tayo dito sa spam and block. Ayan. So, i kapag i-click mo, makikita mo dito, ayan, no, So, eto, kapag may ganyan, spam text. Kasi kung makikita nyo, may mga email o mga email na nagpapaklik siya. Ayan. Tapos, hindi mo alam kung sino yung nagsisend nito. Hindi mo kilala. Tapos, um, kung i-click mo to, so, ito, try natin. Ganyan. So, Why this looks like spam? Similar messages that you receive were identified as spam. So Google keeps your personal information private, safe, and secure. Ayan. So main option pa na not spam. Pero definitely spam to. Ayan. And then, kung titingnan mo dito, i-check natin to. Ayan. So block numbers. So tingnan natin yung block numbers. Ang dami and daming black numbers. So, black calls from unknown numbers. Ayan. Black spam and scam calls. Only block high risk scam calls. And then, ang dami oh. Recent. eto yung mga nagsasend na mga um, ito yung mga nagsasend na mga tawag dito. Mga links. Yung mga suspicious text talaga. Tapos, meron ding update. Kailangan ding i-update itong Samsung call para ma-update yung mga um, encryption, yung mga ganon, para mas, ma, mas mahigpit yung pag screen niya laban sa mga fraud. Ayan. So, makikita nyo dito, oh. Ayan. So, um, may mga um, notification sila na kapag spam or fraud, ayan, oh, binablock talaga nila yung number. So, let's hear. Ayan. Pero kapag makilala mo naman, okay, yung mga naked, nakasave sa phonebook mo, pero yung mga anonymous number talaga ganyan siya. So, um eto, kaka-update lang ngayon. So, version 15.0.00.99, updated date, December 13, pero ngayon lang siya lumabas dito sa phone ko. And, ayan, kailangan talaga nating i ang sarili natin laban sa mga kawatan. Hmm. Kaya kapag may tumatawag sa akin talaga na number lang tapos tawag ng tawag, mas lalong hindi ko siya sasagutin kasi ang hirap ng magtiwala, di ba? At ayokong mag-assume na kilala ko yung tao. Tapos biglang mamaya-maya, na-block yung number and mag appear na ganyan. Potential fraud, potential spam yung number na yan. Kaya lagi mag-iingat everybody. Um, always remember na ligtas ang may alam. So, stay vigilant and huwag magpaloko. Especially kapag nagpapanggap silang bangko at kukunin daw yung OTP mo, mga ganon. Okay? So, sana may natutunan kayo dito sa video and uh, laging tandaan na huwag laging magtiwala. And syempre, mag-research din online para mas malagdagan pa yung knowledge natin how to prevent spam calls o kaya spam texts and how to block them. Okay? So, thank you so much. Have a wonderful day.